Dito tayo na na. Tama ba may nakatungtag? Mga kadanay dito sa ilalim. Alarm, pinta, pinto. Kita yang satu lagi. Dami nito, laki siguro ng harvest nito, no? Tingnan yung kakao map kung saan kami, dito ba or dito. So dito daw sabi ng navigator namin, so punta kami dito. So malaking bagay yung kakao map. Ano ba? That's right. Right, right.
Dito pala.